Para saan naman yan? Ito po ma'am, yung shockwave. Ginagamit siya para ma-break down yung adhesions. Dali yung putan sa aryo ngayon, kaya pag-gas muna kami. Martin Building. Voluntary niya natatanggal siya, pero nagbumabalik naman siya sa dito. Okay, so after wala that, naman sa back? Wala naman sa back talaga? Wala. Stiffness ng ano, ito yung constant na isa pa. Yung secondary na ano ko, na predate ito kasi yung sa leg ko, medyo ano siya, medyo nangangali siya minsan. Kaya gusto mong pa-crack yung neck mo, pero... Eh, yung sa back mo, Daddy. Ayun, sinabi ko na. Ayun ang unang. Oo, yung dito sa... Ano, hindi ko pinakuha na siya. Asa na namin. Kaya lang, in-interview kasi para sa, sa diagnosis. Alright, sige. Yung kasi sa ano, I was asking him kasi if which of the following areas do we want him to focus the most. So, in which in his case, he said na, it's on the lower, no? Yeah. Dito lagi na alin niya, oh, para daw ano. Kaming parang mas bahaya siya dito. Have you ever consulted to the doctor na ba? Dati. Ngayon, kasi check natin yun, di ba? Sa dimples ng back mo. Ngayon, when I say bend forward without touching, ay without ano, touch your toes without bending your knees. Gawin mo ha? Okay? Sige, in 3, 2, 1. Sige, forward ka. Wait. Huwag masyadong mabilis yung movement, okay? Okay, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, okay? Sige, now bend forward. Balik. Up. Ayan. Okay. Ang gawin mo, hinga ka ng malalim, mag-i-inhale ka. Pagka-inhale mo, itatouch mo yung toes without bending your knees. Okay. Wag mo ipapakawala yung inhale mo, ha. And when I say up, saka mo palang i-release yung ano, yung breath. Okay? Alright. Sige. Here you go. Okay. Inhale. Now, touch your toes. Taas na unti yung ano. Up. Sige. Up. I see. At which side ka lagi nag-favor ng pain? Dito.
It's more of the left. Lagi lang ba siya dito nag-aano? Yeah. Concentrated lang ba dito? Or more of talagang general na siya? Meron siya dito. Above this, ito, yung tender yan. Okay. So, kailan to usually nag-flare up? Kapag ka? Long periods of, low motion. Pag immobile ako. Like, nakahiga. Mm-hmm. Or nakaupo ng buwag. Okay. Alright, so this is more of yung pangangalay lang. Tama? Or para meron na siyang associated na... May pain na siya. May tenderness na siya. Okay, sige. Now, try to sit down. Try to sit up straight. Ngayon, ang gagawin natin, ililift upward, didiretso mo yung paa. Diretso mo yung paa. Okay. Kaya, walang problem. Okay, ngayon, sige, baba. Gawin mo, sabay natin, itataas, and at the same time, i-bend forward yung top. Okay? Now. Ito lang. Forward. Isa lang, and then forward. Sabay. Okay. Sabay siya. Okay. 3, 2, 1. Dahan-dahan with the movement. Okay, okay. Is there any purple parang electrifying sensation na bumula dito sa may pwet hanggang doon sa talampakat or wala? Wala naman. Tightness lang dito tightness kasi dito. Hindi ako sanay. Okay. Okay. Hindi. Alright. Sige. Yung dito naman sa upper mo, try mo i-move yung neck mo up and down. Now, try to look at the side. Sige. Right and left. Okay. Ngayon, try mo i-bend yung neck mo papunta dito sa right, tsaka sa left ulit. Ayan, tsaka of those following movements, have you ever felt na parang may limitation? Yeah. On this point? Yung vertical looking up, parang may sagad, parang nakasagad siyang gano'n. Okay. Looking down, okay naman, sa mga side, sa sagad sa mga yung baba. Sige. So dito naman, I think this is the extent ito, mahigpit na higpit na siya. Okay, sige. Without moving your upper trunk na. Sige, try to sit comfortably, as comfortable as possible. Ngayon, ito naman yung overly nag-activate or straight overly nag-fire. No? Okay? Parang almost active na. And as well as looking at it right now, pag nakaupo ka ngayon, parang kang naka-slouch. No? Mm-hmm. So, ibig sabihin din, pati yung likod mo, na-sustain siya. So ngayon, kapag kasi nakaupo ka, kahit nakaupo ka, meron pa rin mga muscles na silently activating the upper body. Like, nagkataon nga lang ngayon, na-strain mo lang siya kasi either matagal ka nakaupo sa isang position for quite a period of time or mahina rin din yung mga segments ng lower body mo as well as your upper body. So ngayon, ang gagawin natin, gagamitan kita ng mga machines mo na so more of the pang pain management to. So ito si Tegar. So si Tegar, what it does is that this one is aids in relieving yung muscles pasam, no? So, ang work nito, parang nagbibring siya ng oxygenated blood papunta doon sa areas or sa muscles kung saan may spasms and tightness para mas maging maganda yung circulation and as well as mas mag-loosen up yung muscles na tight sa'yo. Okay? So, what you're gonna feel in this one is para siyang mainit na may kuryente ka na siya. Combination of heat with tense. Okay? So, wala ka naman any allergies, say with creams, topicals, gels? Wala naman. Okay, sige. So, ganito gawin sir. Dapat pala yung dinala ko daddy yung ano eh. Ang gagabitin kay daddy. So, pagkita mo daddy, titignan ko lang daddy. Parang nag-straighten kasi yung upper back. Sige, turo. Most likely kasi dito sa gitna, dapat meron siyang groove kahit papano. Ngayon, yung groove, hindi siya ganun ka-evident kasi ang tigas na na. Yung nawala na yung, yung kanal. Wala yung groove. Oo. Kahit wala. Pati yung dito sa likod. Ah, okay. So, parang nangyari, mukhang diretso. Oo nga yung eh. Yung likod niya. Kaya pag nagtinignan mo rito, ayan o. Oh. Ito sobrang parang nag-straighten up yun, no? Kahit pa para dapat may groove na onde yan eh. Pero ngayon, parang siya nag-diretso. So, more likely, pag prenas natin to, ayan. So, medyo tight talaga siya, lalo na yung dito. Oh, okay. Yan.
Actually, so, halos na nanigas na yun niya, oh. Halos lahat ng paraspinals, tsaka yung para lumbars niya. And as well as yung dito. Yan, dito, lagi sobrang, nga, oo. Sobrang nanigas. Or parang pati sobrang yung dito niya, minsan nagpapaano siya rito, eh. Mm. Pahilot siya dito. Mm. Yan. Do you often get tension headaches ba? Wala. Tension headaches? Wala, no? Naman. Any headaches na nagsustain off from here? Wala naman. Wala naman. Pero madalas na mamatay. Mm-mm. Nangangal dito, dito. Oo. Ngayon, madalas din yan kapag ka magtagal ka naka sinsip niya. Uy, work-related injury pala ito. Oh, di pala. Kaya pala sabi ni, ano, maraming tagal tayo performance na naggaling na rito. Oo po, marami. May ano na rin po. Okay, so, ngayon, naglagay ako na ano, sir, ng RF cream para magkaroon ng RF cream. Para saan po yung RF cream? Yung RF cream natin, para siyang microconducting cream. So, kailangan kasi nito. Kailangan kasi kapag ka sa moving head ng T-car natin, meron siyang coupling medium. So, yung microcurrent na tinatransmit dun sa T-car natin, kailangan ng coupling medium para makapasok siya directly dun sa muscle. Medyo iba siya katulad, hindi katulad dun sa alam mo, may? So, oo. Kasi yung ano to? Ultrasound? Oo, iba yung, iba yung sa ultrasound. Si, ano yun yung gel? Parang gel? Ito, ganito po yung ginagamit yung ultrasound. Ah. Yung gel talaga. Pero iba naman pagdating dito para sa pag-contact. Opo. Kasi parang radio frequency cream siya. So, yung ano na yun, parang may, para siya may mga components. Iba yung component nito sa component nung isang FF, ano, RF cream. Ikaw yung sa'yo, kailan daw i-schedule? Eh, nakaano pa ako eh. Waiting list. Okay lang yun? Okay, so magsa-start muna ako. Dito muna ako sa right shoulder, ay sa left shoulder mo ha. Sabihin mo sa akin kapag ka mainit or masyadong mataas yung intensity kasi pwede ko naman siya i-adjust. No? So, guys, ito yung ginagamit kay Daddy ngayon. Ito yung machine. Anong tawag dito sa machine nito? Smart T-car. Smart T-car. Okay. Smart T-car siya. Or T-car, ang tawag po natin. T-car. Yan. So, ngayon, in any minute, pwede na mag-warm up yung moving head nito. So, parang we're trying to loosen up and as well as mag-improve ng blood flow doon sa areas kung saan nagkakaroon ng restriction dahil nga may presence na ng muscle tightness. Ano, mainit dad? Warm. Warm. So, para ano naman yung sa muscle niya dyan? Apo, sa muscle. Actually, kasi si Eton, kaya napansin niyo po na dalawa yung head niyan. Isa po yung pang soft tissue, which is ito. Mm-hmm. Tapos isa naman po is more of concerning sa bones. Ito. Mm-hmm. Yung R80 tsaka si ET head. So, two different uses siya. Pero same aim is for ano parang repair. Repair and healing and for improvement ng blood flow. Yan, para sa laman, ito no, para sa bone. Dalawang ano. Okay. Depende sa ano, kung how well itong treatment na ano. Ano, mas masarap ba yan, Dan? Okay lang. Okay lang. Kasi kung narinig to, nirecommend ko kayong one to, may parang may sciatic kasi. Oo nga, no, yung, ano ko, yung manugang ko nga pala. Mas malala ang ano nun. Kasi kung makikita mo yung kanyang yung hinihawakan mo niyan, okay. Ano na siya, malalim na. Ah. Sobrang lalim niya. Shadow nakalabas yung puwet. Ganun ba? Ah. Tapos dito, para siyang kuba. Nag-bump dyan, no? Mabigat kasi siya sa weight niya. Ayun din po, actually. Ang isang factor din ng sciatica is si weight niya. Sciatica. Sciatica, no? Okay. Okay lang, sir, with the heat. Hindi naman siya masyado. Exercise ba? Oh, balik ka na sa exercise, Dad. Oh, di lang ako, ha? Sumama ka na sa akin. Okay lang naman kahit ano. Kahit kung
kahit naman na mag-exercise na walang equipment, that's okay kasi may body weight ka naman. Okay. Diba, kahit sa bahay lang, yung simpleng ano lang, exercise, na, di mo laki matulong na yun. Kahit yung simpleng walking, actually, sobrang underrated ng walking when it comes to the exercises kasi parang general cardio rin siya. Oo, oh, diba? Yung konting jump mo lang nga, talon mo nga, okay na yun eh. Tapos, stair climbing. Araw-araw, nag-stress ako. Na-stress. Stretching. Later on, magsha-shockwave tayo, ha? Question pala yung kay Doc. Sa doctor. Wala, okay lang sa akin. Does it cover yung ano? Does it accept yung MaxiCare namin? Yes po. Alam ko po, ina-accept po ni MaxiCare yung mga parang consultation sa so, i-ano lang po nila yun. I-re-record lang po. Dala nyo naman po yung ano yun po, di ba? Oh, yes. Naka may primary ID presented naman po. Meron din silang ibang equipment din. Para saan po yan? Yung TRX cable. Yung cage na po yan, more of ano siya, parang all over work on po siya. Ah, okay. Arms, chest, legs, back. Kompleto pa rin doon pala guys. So, so yung mga ano po, basketball players na tinitip ng sports PT namin. Dito po sila nagpapakuha ng treatment. Alam mo, kala ko nung nakita ko na sa Facebook, akala ko siya hindi totoo. Totoo pala. So, may mga ano rin po kami, may mga patients din po kami na ano, mga players, mga athletes. Okay. O guys, sa mga gusto magpa treatment dito, anong pangalan nito? Agile. Ito lang yan sa may Cubao. Ito yung ginagawa ngayon kay Daddy. So, ito. Nagtitikal pa rin naman. Lower back naman sa kanya. Yan, laging niyang ano, iniinda sa akin. Masakit. Ganyan. Movement pa rin, no? Exercise pa rin, sir, ha? So, last. O, tumataba ka na. Kailangan mo na tayo mag-exercise, Dad. Pating magtabakbo ako, daming calories mo gusto sa'yo. Actually, ang laking factor din ng weight when it comes to back pains. Ano na? Ito na yung pinakamabigat na inamagutin mo. Ito na yung pinakamabigat mo. Para saan naman yan? Ito po, ma'am. Yung shockwave. Ginagamit siya para ma-breakdown yung adhesions doon sa katawan, sir. So, parang tinatry natin i-pound yung muscle segments na medyo tight sa kanya. Masakit na, Dad? Medyo malakas lang na onto yung impulses nito compared sa mga massage gun. Kasi may, parang may carry siya na kaya niyang durugin yung mga nodules or lamig. Ano, isa sa aming lamig-lamig sa... Matman pa yung sa dinawali, bebe. Parang gusto ko to. Gusto ko to. 3, 2, 1. Matarap ang dinawali, bebe. Oo, parang ito gusto ko. Ang dami pa naman lamig-lamig sa dikwan. So, iniiwasan talaga niya dito. Ito. Kasi... Laman lang talaga. Tanaw mo muna siya, no? Ato, kasi mayroong friction ba? Okay, may friction sa machine. Nagagaling sa machine. So, ilang ano yan? Ilang beses mo siya na, ano, every consult namin, ganyan, lalag. Depende. Ginagamit
So, anong mangyayari? Siya mabugbog. Ah, okay. So, nilagyan ko lang na ano to, ng lubricant. So, uy, ang sarap. Parang ano ko na. Ako din. Parang ang sarap, Dad. Yeah, kumbok ka na. Okay. Start ako, ah. Yeah, guys, okay. Sino gusto magpapunta na pagpa-therapy dito sa Agile, oh. Okay na, okay na, okay, ah. Oh. Okay lang, sir. Hindi masyadong, ano, painful. Okay na. Sa mapapanood. May parang ang dadi yun, binabari yung likod. Ah, okay. Okay. So, matagal na kami naghahanap talaga kung saan mo yung magpapatid. Hindi ko punta kayo dito. Through Facebook. Tapos, piniyam ko siya. Tapos, yung nag-response naman, iba kasi hindi tumatanggap ng ano eh, ng health card. Ah, okay. Open naman po kami mga from Monday to Saturday. 9 a.m. to 6 p.m. Hanggang Sunday. Okay. Sana pag-schedule ko, ano, Sunday, kaya Monday. Okay, pwede naman po yun. Kung ano, uso na rin po kasi ma'am dito yung advance booking system namin. So, kunwari, sabihin natin, gusto nyo nasabay kayo na ano, na oras. Pwede namin kayong i-advance book agad. Block na namin yun para sa inyo oras. Ah. Kaya pala sabi niya nung ano, kausap ko dito, ka-text ko na ano, may mga nakaschedule na una. Meron lang, kailan na open si daddy ngayon. Actually, hindi siya available dapat eh. Nasingit lang siya kasi meron yata nag-open. Hindi yata pumunta. Kailan na usually yung mga ano niyo po, available days? Monday and Sunday. Monday and Sunday. Kasi yung Sunday namin, itong kami Sunday, medyo unsure kasi kami na may mag-open talaga. For the next Monday, tignan natin dun kung merong available time na parang pwede kayo maka-ano. So, kung gusto nyo ma'am, pwede na kayo mag-coordinate sa kanap yun. So, pina-fill up niya ako ng application na para daw ma'am. I mean, coordinate yung schedule na sabay kayo. Kasi kung prefer nyo si Monday tsaka si Sunday, yun talaga yung ano. Pwede ba yun na kahit hindi, ano, about morning? Pwede yun, ma'am. Para mas... Monday morning. Oo, Monday morning. Hindi ko alam, may malakas yung galit yun. Mas nagkas nakikilip na yun kaysa nasasak. Okay, sige. Handsome design kasi. Unahin ko muna yung upper, no? Ah, sure. Sige. Patay mo. Wala ka namang allergy. Sige. Wala naman. Ah, sige. So, ngayon, masasarta ko na. Ano yan? So, ito, si dry needling. So, gagamit ako ng sterilized medically created na needles para mag... Ako yung needle ng... yan? So, anuhang mo siya ng... Opo. So, si dry needling kasi siya pa yung parang fastest way to loosen a muscle. Ah, okay. So, ang gagawin natin kasi... Bali, ito po, dito sa pinaka-bundle ng muscle niya. So, sobrang tigas. Parang may ibang mga techniques na hindi kaya na talaga. Para sa balloon, ipipinch mo siya. Parang ang gagawin natin is to nire-relieve natin yung pressure by triggering yung pinaka-trigger point niya. Pati nila natin. Yan, ang ilada daddy, oh. Yan, nagot ka. Okay. Ito yung needle na ilalagay sa likod ni daddy. So, ano naman siya. So, yeah, sorry, masyado marami na natusok. Hindi na ako takot. So, meron kang 3 things na kailangan ma-feel when it comes to needling. Una, initial prick or yung initial natusok ng needle. Pangalawa is yung twitch or yung pagkibot ng muscle. Mararamdaman mo yun, sir, kapag ka once na pumasok yung needle doon sa muscle, bigla siyang gaganon or magugulat. Mm-hmm. Okay? And then, heaviness, yung local heaviness, so area kung saan tayo nag-trick or nag-needle. So, parang feeling nun, parang kang na-jab ng ano, booster shot. Mm-hmm. Na booster shot. Mm-hmm. Ah, okay. Ganun. Okay lang ba dito? Okay lang po. Ayun, so...
Gusto kong makita. Kapag ka, ang sensation niya is parang literal na kinakarayom ka or mahapte para maano ko ha, maayos ko yung location ng needle. Okay? Sige. Ayun na. Damdam mo to? Mm-hmm. Ayan. So, medyo matigas talaga yung upper back. Tight siya. Okay. Sobrang tigas. So, in 3, 2, 1. So, ayan. Ngayon, initial flip, narandaman ko. Ayan. Okay. So, sustain natin siya muna dito, no? Ano pala yun? Bukod doon, wala ka na. Sa unang andan, pasok. Mm. Dama mo. So, in 3, 2, 1. Parang natusok ng bugambilyo mo. Mm-mm. Ayan. Biglang naramdaman mo, bigla siya nag-twitch. Mm-mm. Ayan. So, ibig sabihin nun, kapag ka nag-twitch, yun yung parang good bundle na hinahanap natin. Ngayon, kasi sa sobrang tight ng muscles mo, medyo nagsastruggle lang ng onte si needle kasi para ang kapal or ang hirap. Mahigpit siya masyado, nahigpit niya. Parang ang nangyayari is sinasuck in ng muscles mo yung needle. Okay. Ganon siya ka-tight. Ayan. So parang we're trying to trigger out yung yan. Ayan. Nararamdaman mo yung bigla siya na gano'n. Mm-hmm. So, medyo hindi so medyo hindi visible kasi ngayon yung twitch. Pero naramdaman mo. Mm-hmm. Okay? So, ibig sabihin nun, nai-hit natin yung good bundle. Yan. So, ang aim ko lang dito is makapag-elicit ng twitch. Mm-hmm. There. Lakas, no? Mm-hmm. Parang kung napiyento eh. Mm-hmm. Kamusta? Exactly kung ano tayo, anong sa tingin mo palagay mo na may nakatusok sa katawan mo parang para kang after nito pala parang feeling mo na ano ka paralyzed parang ano? Na booster shot ka so pagka uwi mo pwede ka na mag take ng Advil masakit talaga katawan. Mm-mm. Yung side effect ng ano. Okay, inhale and exhale. Mm-hmm. So, ngayon, ginagawa ko, dinadamihan ko na lang siya na. Yan, naragdaman ko. Mga talensya. Tandaman, gumaganan. Nag-twitch, okay. So, sustay ko lang siya para maging familiar yung... Akala ko, diretsyong tinutusok na ganun eh. Yung pala may pang... para mang booster, dad. May pang ano siya. Ang tawag-tawag niyan. Inhale, tapos, and exhale. Yan. Mm-hmm. Ayan. Hindi ko alam kung na-capture yun, pero parang biglang gumanon yung muscles niya. Sige, ako, naramdaman ko, involuntary yun eh. Kita yan, makikita yan sa ayan, video. No? Ayan, medyo nag-ano. Nagagalit yung muscle. Ayan, nagtitwitch na yung muscles niya. So, ibig sabihin, na-hit natin yung good bundle. Ngayon natin yung trigger point na ano mo. Nakikita yan. Makikita yan sa video mo yan. Yan. Okay? So, i-relax ko muna siya dyan. No? Kamusta? Okay lang. Hindi mabigat? Medyo. Medyo. Mahigpit siya actually. Mm-hmm. Kasi mm-hmm. Sobrang tight nung muscles eh. Pero dad, anong pakaramdaman nakatusok yan? alam mo pag na-splinter ka. Alam mo may nakatusok pala. Pero hindi naman mahapte. Hindi naman mahapte. Okay. Inhale and exhale. Ayun na. Anong feeling? Ayun, touch din siya. Mm-mm. Pero daw parang may static electricity siya. Ayan. Ayan pala siya, no? Parang ako natatakot na parang gusto ko. Parang masarap na ano daw din. Nakaka-release ng ano, no? Hindi ko masabi, lumakilos eh. Hindi, joke lang. Mga
Okay. Imagine naman lang, injection ng kalang ano, booster siya, tapos hindi niya tinanggal. Ah, oh, okay. Tapos after yung sakit bigat. Ng ano, bigat. Oo, bigat na. Ganun siya, no? Ganun kasi yung si dry needle. So, mararamdaman mo yung bigat niya. Mm-hmm. Kasi parang we're trying to create an inflammation doon sa area kung saan tayo nagtusok. So, ngayon, yung inflammation na yan, kapag na-sense ng body mo na merong inflammatory response, pupunta lahat ng mga nutrients para magkaroon ng healing process. Okay. Di ba iba nga dyan, napaparalyze. Mm-hmm. Pag hindi, we. Okay. Inhale. Tapos, exhale. Hmm? What do you feel? Ayun. Yung ano yung pakaramdam mo pag natusok ng needle, okay, yung prick, ayun. Alam mo, hindi ko expected na gaganyan ka. Alam ko, ano lang. 3, 2, 1, inhale. And exhale. Ano akala nila? Akala ko yung mga masahe lang na ano. Yung hindi expected na ganyan. Bigat sila. Bigat? Bigat? Naramdaman ko yung ano. Resistance niya. So, parang medyo, actually, mahirap. Ayan o. Ramdam mo, parang hinihigop ng muscles mo yung needle. Medyo hirap siyang, or parang medyo matigas kung ipu-pull out natin siya. Parang ginagrip niya talaga. Mm-hmm. Galit na galit siya. Galit kong galit talaga. ano bang ginagawa mo siya sa buhay? Nudli na dli. Okay, inhale. Tapos, exhale. Sabihin mo lang sa akin kapag ka may anything na weird. Wala naman. Yung lamin parang twitch. Yun. Ano siya, nag-twitch. Ramdam mo? Bigla siyang gumanon. Yung reaction niya sa ano. Medyo deep-seated yung ano niya. Ang daming taba siguro kasi. Hindi naman. Nag-grab naman natin yung ano niya. Yung bundle niya. Meron pa naman. Nararamdaman ko na. Yung test niya, ano niya. Yung twitch niya. Diba? Nararamdaman mo? Kaya pa? O gusto mo pa? Dagdagan natin ng needle, Dad? Gusto mo? Okay, dito na tayo. Inhale, tapos easy. What do you feel? Okay. Yung prick lang yan. Ayun. Biglang na gano'n ako. Ano siya? May tubok-tubok. May tubok na siya. Ayun. Dumo ko yung electricity. Okay. Relax. Ano pala yan? Tapos tayo kadali. Naalala ko yung pinapanood natin sa TV, di ba? Nasunugan. Puro ganyan siya. Acupuncture yun. Naman naka-acupuncture. Ganyan pala yan, hindi. Ito na? Ito yung area na yun. Particularly, dito. Pero sumaba pala ko dito, pero yun. General area. Actually, kasi random mo to. Mm-mm. Yan. So, ito. Actually, super tigas ng lower back mo na yun eh. Okay? Okay. So, hinga ka na malalim. Mag-i-idol ako yung 3, 2, 1, and... Twitch. Yung twitch na. Unang pasok pa lang ng twitch na. Sakol yun. Ay, sumasok pa rin.
Tapos, ang muscle pa rin po siya. Ramdam mo, Daddy, may nakatusok talaga sa'yo. Pero hindi naman siya ma-hapter or anything. Hindi naman. After a while, parang nakakalimutan mo. Parang ayaw ko na patanggal sa'yo yan. Mag-bihis ka na. Nalala mo, hindi yung panood natin. Okay. Yun na yun. Tapos si Zane. Hindi. Kaya? Kala ko buong-buong ilalagay yan, no? Para ano lang. Para hindi siya mabigla muna. Pero iba talaga buo? Malalim? Apo, may iba po na parang isang half? Diretso talaga. Talaga? Mm. My God. Okay. Ako, sige. There. Okay? O, train muna tayo dito, tapos train lang din sa kapila. Sa magkabilaan pala yan din. Pagitan ng spine mo. Naramdaman mo may nakatusok. Parang may spleen ka. Ayun. Parang mag ano? May poste, Dad? In here? Tapos, isin. What do you feel? Ayun, ayun. Sharp? Ayun, yung medyo sharp siya kanina. Medyo sharp. Until now? Mm-hmm. Until now, sharp pa rin? Ah, hindi na. Wala na. Initial lang napasok mo. Ayun, so medyo, ano din, tough din yung, ano mo, lower back mo. No. Inhale and exhale. Oh, sharp? Hindi naman. Ayun, nararamdaman ko yun. Ayun. Ginagrab niya yung needle. Ayun, oh. Ginagrab niya yung needle eh. Mm-hmm. Okay, last one of the day. Last one ah, inhale, tapos exhale. Hindi, masakit. Sharp. Mm-hmm. Until now, oh, relax, relax. Relax lang, inhale. Inhale and exhale. Mm-hmm. Inhale and exhale. Ginisa lang naman. Inhale and exhale ha, inhale and exhale ulit. Okay, sa pioneer, and exhale. Yan. Relax, relax, relax. Medyo sharp yun, nakap dito. Ngayon, sharp pa rin? Mm-hmm. Okay. Pa rin siya. Pagod na pag-sharp, ibig sabihin nyo. Anong ibig sabihin nyo? Sa, parang sa skin and fat siya, nagsisituate. Oh. Relax lang. Taba mo kasi. Ang taba mo kasi, punong-puno ka ng taba. Can't do nothing about that for now. Relax. Dami po yan eh. Dila po nga, dila nagtagal ah. Dila tayo sa side. Dila tayo sa side na lang. Kasi mukhang nga na to. Ito ah. Inhale. And exhale. This is hard. Pero hindi na kasi tayo dito. So, you should think, so, isa-stay ko lang muna to for at least 5 to 10 minutes. No? So, 5 to 10 minutes pa Daddy nandiyo. Pero ano, may iba kasi yung techniques ko yung ginagawa na yung mga PT namin. Ang ginagawa nila yung pegging, or yung kanina pong ginagawa ko, yung parang nila labas-pasok ko. Ah. Pero sometimes kasi, it can, hindi it advisable. Hindi, okay na naman po siya eh. Pero iba kasi yung feeling na sobrang bigat talaga niya. So ngayon, since introduction to na naman eh, sir, yung ginagawa ko, yung parang sinestay ko muna yung needles. Para nakikilala mo muna sa katawan niya yung pain. Para hindi siya mabigla. Oo. Or this is a therapy. So paano mo siya gagawin?
Okay, so may dalawa akong papagawa sa'yo. Unang-una si overhead ni Van Boulevard and isa si forward. So si overhead kayo ito siya, no? Pagka si overhead, i-situate mo yung hands mo na naka-V-up. So yung ears mo medyo parallel siya dito sa arm. So when you do this, hatak mo lang siya ng, hatak mo siya ng pagalito. Okay? So gagamitin mo yung back muscles na. Hatak mo siya ng pagalito. Hindi siya yung paganyan, hindi siya yung paganito. So it's simply your arms and elbows in a close. So when you do this, hatak. Activate mo yung back muscles mo, yung mid back. So para kami yung mid back muscles. Okay? Okay? So, yung distance, i-gauge mo muna, no? Kasi the more na shorter yung distance ng band na ginagamit mo, the more na mas mahigit siya. Ayan. I think that's better. Now, avoid mo yung pag-shrug up. So, medyo chest out ka. Ayan. And now, atak. Okay. Now, try mo lumagan pa yung band mo. Sige, up. Lumagan mo yung band. Shadow mag-maano sa'yo. Nagsustruggle ka kasi. Ayan. Gamitin mo to, yung mid-back muscles mo, 3, up, there you go, 3, taas talaga yung ano mo, no, try shoulder mo, 4, oo, ano yun, may injury siya dati, 5, oo nga, sige, pinag-prevent niya yung ano, 6, good, 7, yan, 8, last 2, 9, and that's the one. Good job. Okay. So, lagi ko pinapaset up yung chest down, shoulders down, kasi para deactivated to. Okay, so next up naman, forward. So, si forward band pull apart, chest out ka pa din. So, when you do this, hahatakin mo lang yung, ay, medyo lakihan mo yung ano niyan. Lakihan mo yung distance ng band pa niyan. Masyadong mahigpit pag ano. Yung, masyadong mahigpit kapag ka, masyadong maigbigay yung distance, okay? So when you do that, gagawin mo, hatakin mo pa horizontal. Yan, gagawin ko pahaba. Yan, okay, good. 2. There you go. Make it 10. Yan. 4. 5. 6. Chest out. 7, shoulders down. Parang nagkaroon ng lagging yung ano mo, shoulder mo, 8. Shoulder 11. 9. 10. Now, great job. Okay, with the movement. Now, kapag ka-upo ka, i-tap mo or, yan, 3. Dapat ma-feel mo yung parang lengthening contraction pag-upo. 5. Gamitin mo yung glutes mo. Squeeze mo siya pag up. 6. 7. Up. So, this is for the movement. Yeah. And, sige, baba. 2. Gawin mo siya at least 10 repetitions. Up. 3. Yan. Yeah, good. 4. 5. 6. 7. Up, derecho, ah. Up. Yan. 8. Up. 9. Up. Last one. 10. Okay, good. After niya, nagawin mo naman, hand raise sa side. Pag-ahin na dyan. Yan. So, from the side and up. 1. 2. Yeah, okay. So this is just to say. So ito naman muna siya, no? So, ang tawag dito is yung throwing extensions, okay? So, paano mo siya gagawin? So, ang starting position mo is nakadapa ka. Tapos, ang gagawin mo, yung toes mo medyo i-prop up mo na ganito. Okay? So, when you do this, itong hands mo, nandito siya. Tapos, ang gagawin mo is pa-prop up mo yung hand mo in 3, 2, 1. So, just have to push yourself up. Ngayon, i-bloat mo or parang i-relax mo yung chan mo. Tapos,
look up. Okay, so ang tawag dito is si prone on hand extension. So, pwede mong gawin siya as form of stretch, tapos i-hold mo ng 15 seconds. Hindi tayo yung umaga ginagawa. Every morning, you know? Sabihin mo sa akin kapag ka medyo masakit siya kasi pwede natin babaan na yung ano yung level, okay? 3, 2, 1, dahan-dahan, up. Okay, dapat yung pelvis yung medyo nakadikit lang siya naman. So, hindi masyado dapat nakalistin. Yan. Better siya. Better ba siya? Hindi siya painful. Mas nakaka-relieve siya ng pressure. Oo. Good. So, pwede mo siyang gawin ng at least 15 seconds mo, tapos 5 repetitions. Now, okay? So, after 15 seconds, hold. Pwede mo na siyang i-baba. Okay, now, on the second to the fifth try, ikaw magka-count. 3, 2, 1, up. So, you could incorporate then yung deep breathing dyan as well. So, inhale through the nose and exhale through the mouth. So, ang nangyayari kasi dito, parang sinestretch out mo yung abdominal components mo, no? And you're also actually relieving the pressure here. Okay? And, up. So, yung mga tinuro ko sa'yo, pwede mo siyang gawin sa bahay, no? So, meron na tayong tinuro sa'yo kanina exercises sa up, tsaka stretches, as well as this one, no? Gawin siya sa bahay. Ha? Napakaramdam. After ng therapy. Nakakaantok. Bakit inantok ka? Sarap eh, no? Oo. Gasty. Sa ulo. Bali.